Ano ba yan? Hirap naman mag-drawing. Ang sakit-sakit na ng daliri ko, tapos ang pawisin pa ng kamay ko. Hi, ikaw ba si Jet Animation Story? Ako nga, bakit? Pinadala ka pala ng XP pen ng drawing tablet. Deco Mini7W wireless. Eto oh. What? Talaga ba? Oo naman. So, hi guys! Today mag-unboxing tayo ng drawing tablet na pinadala sa atin ng XP Pen. Guys, XP Pen, nagpadala kay Jet. It's so unexpected guys. Pero sobrang thankful tayo. So, thank you po talaga. Ito ang XP Pen Deco Mini7W. And wireless siya guys. Wireless! Ibig sabihin, hindi na natin kailangan magkabit-kabit ng mga wire-wire, yung mga ganun. Tapos, ayan, buksan na natin. Kahit nabuksan ko naman na talaga. Wait, what? Asan na yung laman? Bakit nawala? Hala! Penny, yung drawing tablet ko. Di ka naman marunong, wag na lang. Ibalik mo yan. Pag-aaralan ko pa yan eh. Ibalik mo. So, ayun na nga guys. Meron siyang 177.8 times 111.1 millimeters. And may 8 customizable shortcuts. Pwede nyo baguhin yung mga control keys kung anong mga gusto nyo doon. Download nyo lang din sa website nila. Nagpapakita ko sa inyo later, okay? Ang gaan niya guys. Ang gaan-gaan niya. Pwede nyo siyang dalhin kahit saan. Tapos yung laki niya, hindi naman siya sobrang laki. Hindi siya sobrang liit. Tamang-tama lang talaga guys. So, ayun na nga. Meron din siyang battery-free stylus or pen with 8,192 levels of pressure sensitivity. Oo guys, kasi trinay ko na siya kanina. Kung gaano kabilis yung drawing mo dun sa pen tablet, ganun din kabilis yung nag-a-appear dun sa phone o kaya dun sa screen ng laptop natin. So, umagaling talaga. Eto pala yung mga pen nibs. 10 siya, so marami na siya para sa akin. Akala ko nga dati isa lang to eh. Meron din siyang pen clipper. Gusto nating alisin yung nibs at ipasok ulit. USB cable na i-connect natin sa drawing tablet at phone. And syempre, dalawang USB adapter na may Type-C at micro USB. Depende sa cellphone nyo kung alin ang compatible. Ito pala yung gagamitin natin for our wireless connection na ikakabit natin sa ating PC or laptop later. And last, yung quick guide, warranty policy, and mga patings message ni XP Pen. So, yan. Alright. First, try muna natin sa phone. Piliin ang tamang USB adapter which is Type-C ang para sa akin. Ayan o. So, turn on nyo muna yung drawing tablet. Tapos, i-connect natin sa ating drawing tablet at phone gamit ang ating USB cable. Meron din pala muna akong inaayos sa setting ko. Ewan ko din lang kung pareho tayo. Ina-on ko muna yung OTG connection ko para ma-detect na yung ating drawing tablet. Ayan no? And tada! Drawing time! Try naman natin sa laptop. Gamit ito kung ano man tawag dito. Saksak lang natin siya sa PC natin and automatic connected na yung drawing tablet natin sa PC natin. O diba? Less hassle talaga. Pwede din natin gamitin ang 8 customizable shortcut na pang undo o kaya naman ay zoom in or zoom out. Ayan o. Tapos yung stylus pwede din natin gamitin pambura o kaya naman ay pang color picker. Para ma-download ang official driver ng XP Pen Deco Mini7 wireless, punta lang kayo sa www.xppen.com. Tapos, punta
punta kayo sa support, then download, tapos piliin nyo yung product which is Deco series tablet. Tapos piliin nyo yung Deco Mini7 wireless, ayan. Tapos doon nyo naman nakikita yung official driver nila, tapos i-download nyo lang and then install. Pagkatapos nun, dito nyo na pwedeng baguhin yung pen pressure, o kaya naman punta rin kayo sa express key setting, tapos doon nyo baguhin yung mga control na gusto nyo. So, ayun, pagka-receive ko na ito, ginamit ko na siya agad. Syempre, alangan namang stock ko to sa bahay, di ba? Nag-practice ako ng buong araw. And bago naman dumilim, marunong na ako. O, di ba? Wala pang 24 hours, natuto na agad ako. Actually, madali lang naman siyang matutunan. Kailangan lang talaga ng matinding practice kasi syempre wala naman nagsisimula na magaling agad, di ba? Oo, mas mabagal ako mag-drawing ngayon kasi di pa naman ako ganun kasanay. Pero mas mabuti na to kaysa naman sa dati na daliri lang yung gamit ko tapos pawisin pa yung kamay ko. And isa pa, nung dumating to, kinabahan ako ng sobra kasi di ko talaga alam kung paano gagamitin. Pero habang tumatagal naman natutunan ko naman siya mag-isa. And isa pa, huwag mahihiyang magtanong sa mga friends natin, mga kakilala natin na marunong. So, yun lang. I hope na maganda tong kalabasan ng art ko. And again, thank you XP Pen talaga for trusting me and for choosing me kasi kahit naman maliit yung channel ko, napili niyo ako, nakaka-touch naman. So, pasensya na pala kayo dito sa quality ng video, dito sa part na to. Di ko alam, parang sa laptop ko ata may diferensya, kaya malabo yung pagkaka-screen record. So, ayan, kaya madaming cut na lang yung ginawa ko para doon na agad tayo sa final na art. Mas madali siyang gamitin sa laptop kasi mas malawak yung screen na titingnan natin habang mag-drawing tayo. Unlike sa cellphone na maliit yung screen, hindi ko lang makontrol yung laki ng size ng pen dito. Minsan kasi lumalaki siya ng kusa tapos lumiliit. Pero overall, magaling naman, maganda. Disclaimer lang guys ha, first time ko gumamit ng pen tablet dahil alam niyo naman siguro na daliri lang yung gamit ko since nag-start ako ng animation dito sa YouTube. Pero good thing na madali ko naman natutunan gamitin yung drawing tablet. So ayun, para sa giveaways, pipili kami ng bilang 3 kundi 10 winners na mananalo ng digital painting software. Meron ditong Open Canvas, Art Ridge, and Cartoon Animator 4 na galing sa XP Pen. Paano manalo? Simple lang.
follow nyo lang yung FB page ng XP Pen, syempre, at yung FB page ko na din. Ililink ko na lang dyan sa baba. Mag-comment kayo dyan sa baba kung bakit nyo gusto at dapat kayong manalo. And kung gusto nyo din bumili ng drawing tablet, Deco Mini7 wireless, nandyan din yung link sa description box. Promise, worth it talaga guys. So yun lang guys, good luck and bye! Thank you ulit Ate Sandra if you're watching right now and to XP Pen for trusting me. Bye-bye!